Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sabanin wallah syukurian atur sakala malamana surumdi na tempat saya. Allahumma amin. Niya nagtanong, nagukatawan tanong, asumya tayo na ang balasan wallah. O oriyan o kaya patay niyan, napaganarong nasusada ka jarya. So minisibigang ka, adayon sa dayon, nagikang gunaan. Datar mga masjid, mga madrasa, so mga torel, so mga lalang. Ikadua ang balasan ka wallah na so inamu ka, aminin pamangdaw ka. Ikatlo ang balasan ka wallah na suwata ka asalih, aminin ganat ka. So galbuk mata, ang mapia na diri sudun to inayan, diri sudun to loksyan. Kakagigyan po ito wata ka na produkto sa ginawa ka. Buti sabab, alang na di mong ganapagwata ang mapia na di amanan niya na pagpakaw masubalas sanggot wadok siya. Niyali tanong, sabihin na, asa ka ito mamasong yung gunabi, tinaya Rasulullah, ba't na riyan lang ba ibalasang gina? Tinginaway. Pagkanaroon ng mga simbayan na pumangin na ka sa riyan wallah. Ikadua na pakasibukan ka. Ikatlo na pumangin na ka sa riyan. Nagwama na niyan na sa mga lulutian na di piya-piya dapat pa ko mayroon sa balas. Mga lulut na ika-lima na. Ang ito na iniba na sa mga bulo kayan. Huwag na bayadan niyan na bayadin ka. Udah maka-play haji na ka. Na pakasibigaan ka. Allahu Akbar. Yan ang mangarap na malakal mo ada kasibigiran. Asate man ang masjid. Pagpagi, di na ipag-isibigan ko, noksira na isusurat ang sungaran niya. Ilan naman nagyan ang mga masjid ka kisusurat ang sungaran. Nagyan ako na mga bubay po na kisusurat ang. So, beauty amanan yan, na ayaw minus, nabatya ka tinunabi sa Quran, na pangyang kasubalas yan, nawad na balas yan, na ibalas yan sa kutuwa, ayaw manan yan na looks ka, at yari ba wallah. Diyan kaya kasi ka mga pagariya, na patapulo agulo balas yan. Paganaroon na tigunabi sallallahu alaihi wasallam, as-sadaqatu tasuddu 70 baban min al-bala. So tingin so kasi ka na nalutban yan. So 70 at tiuba. Kisugat ka. Di mo nga dunia naguni adin no Allah napakuyong. Na inad no Allah Taala so palaw kagi anon mituod. An makabukan di ka kuyong-kuyong. Di kuno mga malaikat ya Allah na baad na lawan no palaw. Inad na ka mabugur. Tiginaway. Pasok putaw. Ana, yung pa mga malaikat na baad na lawan no putaw. Inad na ka. Tiginaway. Pasok apoy. Nating kuno mga malaikat na baad na lawan no apoy. Inad na ka mabugur. Tiginaway ka so ig. Natingin pa ng mga malaikat baad na lawan no ig. Inad na ka mabugur. Natingin na ka sundu. Daman naman suwata ka naman, tuto sa 13. Yan lampor na sila. Nangayaan na yung isugot sa ngayon masyatan.
Typhoon Rolly, Typhoon Ulysses, Amiab. Yan lang po na sa mga Luzon. Sobra po kaya bangay ka sa Manila, Marawi. Kumana na siya na, pagkailan na yung subbagurian na, kumana so kaya sakit na tanong sa Marawi. Nagusilan mamumasok at sa Luzon na, ay nabibuto lagi na taadbong gino. Nadasilan mo mga tutok na. Di ko mga mga katabang na lawan o, hindi, ang mabagol ni Allah, at na namin, tiginaway. So at tigyan susid ka, ibagayin ka, sikreto, ada mataro na ruwar ka gusto Allah, na ayak ka bugriyan, na pagkapanin ko yung sunaraka, na pagkapanin yung sunarang ito. Panagatin mo Nabi, itakun nara walaw bisinti tamra. Lidas niyo ang ginawa niyo kunara ka sa sadaka kano. Sa apiya mo aki sa upakawda korma. Yung tisabab, asulo ko sa ka, na uwad na gagawang ko na limo ukaw na wata yan. Napakasudga ka ka, yuso na kanabang ang mga kibalas sa kompleto. At yan niya nagkakala, niya nagkakanin. Asa kataw mo ba na ininay kiyan sinayan? Nabiluan yan. Na iniyokopya, initopyan, na inisinian, na iniyokopya sa arapa. Na ang ano ka play ka di, nakagimakaw nabi, na tiginaya Rasulullah na kaya bala sa narisina, na tiginabyan, dahil nga ka ba nasisina ka? Tigin na mata na yan, niya tete ako, niya lugar-lugar ako, tiginabiyap-yapan, tinangkay mo to ya Rasulullah, na tigiyan, aso kususat, timang kusadisyon, o balilit yan na, miyag na miya na masakit, o kinibutan yan ka, na daw kaon mi balas ang anak inipnay ka dito. Allahu Akbar. Nabi taro Nabi, nakasunod lang niyo sumiya mater kano, apese sa kabasway. Ano ko di ka makasunod ang kumiyatay, na pagtugong ng mga malaikat o tabak at tihaya na ipututukiran ako kubor. Umiyatay. Tigil ko na, kapakailan ka, sumulti kami ka. Tigil mo na, wala. Natigil na kati sa pamamagayan at yung mga pamilyang kapagwit na merka. Na mataliman yan ko, na makapiapya ko na ginom niyo, na sokong susiringan niya, na umay niya na kubur, na doon na pamana di pa kasi nga, mararata ginaw niyan. Rarandaman, di na, inukan na, rarandaman, di na taro, di kan mapipya ginaw ka. Na tigiya, na sa mga pamilya ko, na doon na kiyo barakaan, apa na bang rarakan, wait, rarakaan. Di na pakapsigan. Allahu Akbar. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na pinto yan, ini sa mga sahaba. Innana natasaddaqu wa nad'u di mautana falyasilu thawabu lahu. Ya Rasulullah, matanas kami na di pamangni. Sumiamater kami. Kata nakagimot tagi pamangni ka ko tiyan mawala. Ayap na isuwata yan. Miyali akal kanwa, diyan ko tuwa miyatay na pukipuno ko surga. Lagyan mo na mga malaikat, din ako pukipuno ko surga. Hit ko ng mga malaikat, nakakoto suwata ka. Kauto suwata ka. Apa pala din yan sa Allah, pumangalikan yan sa rinaan ka Allah. Ilan naman ito, mga rin Allah. Ya Rasulullah, matanas kami na di pamangani, sumiyamater kami. Ay miyagi sa kitab na wad na mato na patupulo ka daw. Ang ipamamanikan niyan ko Allah. Wad na patupulo ka daw ang mga sampay merka. Adi naman yung pupala ko itong Allah na ipamamanikayan. Ang miyatay na apya panganara ka na pangasulong ng Allah. Yun yung kikapya ka panginginuay. Na panginginuay ka na sumakaw naman. Ay nato naman ni. Ipamamanikan niyan ko Allah. Salita ka Allah. Nasiyapang ka Allah. Allah. Matana tingin niya Rasulullah, dia pinipamang niya matar kami na, dia may pinipakasya sa nakaan. Bakit ito may pinipasidaman? Maynaw, may ano to, bangkala, yan na. Ditaran. Wana hodju. Dia may pinay ka di, sumiya matar kami. Balang na to, namiya ka na ikaw.
So mga inatanong ba, mga matanong na to, bubo ni. Bamya makanay ka. Naskawa ta iyan, amya kanay, amalay tabok, minungan di pwede sina ka ba eh. So mana ni suwina, naigir amya na, nayasabi na tiyo na binabubo. Gamila ng bubo, agus suwina. Naya pala rin mahipalugang ano ka. Nangasunga po siya Saudi. Nanapre ka di kapana, ay apre, tangan apre ka di ka na siba pa, siba bu. Siba Yamada to. Saan mo mapiyat ka? Inuwati mo tingin ni Rasulullah. Kiyo masubalas. Sangkutong miyatay. Tingin na niya. Kiyo mo. Ate ang tiro na ulang sa sudi. Sudi ka makasid ka umiyatay. Letariyo. Tamo ko atayan. Api ang mga na 30 karabaw. Karabaw na ni pangutanga. Allahu Akbar. Napakaw mong subalas. Niyan niya, kan naman sa katong mama. Wala na sila namin, miyatay namin itakaw. Ino pa kasi ko ako, kisang pero subalas. Tingin awad. Natinatan yung mapia balas sa pangit suga ka nun. Tingin na saki yun, ano taka kayo sa water system. Ano kayo nung mga tao. Tabo ako maskit, mga umbo. Nasakata pa na mama. Sumiyo ko na biyara, Rasulullah. Mata na siya na miyatay. Nasin yun niya. Amin nga natin. Na, tigo nabi. Ang bagi-bagian niyo sa kanubo. Dino si bapak yan, pakiwataan yan, babu yan. Dabo nga na. Kasi rabo. How to? Kati na sukasin ka. Nakatisip-sip ka ko. Wala katoon niyo. At nasadaka, salad, ayabalas yan na sa pulo. Ang ibigay na ka, miskin. Bejo. Yung mga bagyo na meron niya ako ang ganun-bagiran. Di siya pinabi, di siya sambayan. Natututug mo mo. Sorti suwala. Daun na kaya kay mamaning gawin, pisidgan ka. Okay naman pa na miskin. Pwede manulot. Sawati, salad, sawati. Salad, napito puno. Ano nga inibigay? Nasululot ka. Tunay-lulot. Tingin ka minsan. Salad, dahil balas yan, napito gatos. Anda nga inibigay. Sige, kununsun ka sa inama. Mananda mo ba yung nabiskin? Lalo nga inibigay kung sa dagang nga. So, ay maagusuin na ka na mga pisidagay ka. Wajib na ka nakanggusuin ka. Nagkaroon ang mga dagawin na bayi. Nasumabay ka. So, pagaling ka, miskin. Na malay balas. Ando na ipito, hindi mo. Ay bala sa ka wallah asalat nasi kay ni bagay ko di mga di. So di tunduk sa mo ha. Kunali bawa tayo. Nah, saan natin mo na bisa makasid ka sa harap tapan so. O di tunduk sa mo na ay bala siya na natarapalaw ako na bulod. Man anfaqa dirhaman ala talabil ilmi faka'annama anfaqa misla jabal Uhud dhahaba. Mata. Ando na ipito ka milyon. Salad. Hindi ba ganoon? So, ulama amisike. Ulama na ulama pudalaga. Pudalaga peso. Kaga nga tinigam na Google. Napugisyon na kapal. Naraya ano banana su. Iya bagan na kasali magato sa miya ka pamuko, miya ka kung siya ganun. Na uman niya tapasan nakatusa nga nene pamani kanyang wallah. Mata na rin. Hindi na niya kapag tutulog bagay sa daka. Nga. Niya pa nung tulang kargano. Agiang ko to ke rumah yaw. Iya mamong nga ke rumah. Nagyaman na nga dunia. Napagan niya magir ka wala. Dalaw niya na mapinambota ka sa mapiawata. Pamana doon dalawa niya na mapiyagir ka wala. Nambota ka sa mapiawata. Naman ni Kirnil. Pero yung tayan, si Puyo, piya ka po na Puyo siya. Eman ko nalawa na tayan na, manadis ka niya. Mimot na po naman ako sa Matan. Namimot na po sa Allahu Akbar. Ikadua, napegang ka wallah sa darudupa, ama piya darudupa. Oh, dia mo tagarmai na
miskin siya lang lagi, miskin siya lang. Kung na mapia ka pagintawiran, mapia ka pagintawiran. Di ko na nga po, boy, akati so, iskirta ka na po sa ngabiyan, ang malilipan yan na makantano. Tipo siya niyan, pamakaganda, ayaw mo, miya pagargayan na salad. Adira. Kaya pa rin siya dito, na miyang madiyan na dua katawa, mama at itidawa, di siran itidawa. Gagaran sila nyo siya sa pwede ng batang bago sa kanong tasa, bago sa kanong tanga. Amiyot tanga na sa salad, dadako ka dito. Niya maya dito, taros ka naman dito. Tigil mo na ito na, hindi mo, hindi bumuan. Tigil na siya, hindi na dimbayan. Yung tanga na sa salad, dadako dito. Tigil na, nakidamos kila. Kati sa salad doon, inibida ka na, para hindi ka naman magsido. Inibida no? Niya ka makikaruman yan, kaya na kita si karuman yan. Niya baya-baya. Ang iba ba ito marapatik? Natingin na dabalin niya nabi yan. Mapia na namal ka na, kami pa siya nagutap kirudu. Diyan ka na nakapamasad sa rinwag yung mga pagariya. Nagyan na ni makatat talundug, o balas, o kasyumbayang, kapalay ka di, kapanastir, kabat niya sa koran, laman na amal, na sumug. Isa dalawa niya na balas, nakapamasad sa rinwag. Isla, kung sa ating bayin. Di ba nababaya? Nabi yan. Ano po naman po siya, magtina to, nagtina lang na tuwa. Hukay! Emoti mga katagwa ka putala. Kita ka sa pa din, mga pagalaga. Ay, pumasaw! Umana din punta din na peso, trapo na din ko pakain. Muna naman bumaba na kami, mama, di suru siya sada. Padag na pumasaw siya nga, biyad. Tingnan ka rin, tingnan ka. Tingnan na ako na kada, pito. Okay, dakun. Natingnan ka. Yan ang mga sudah ka na din na kun. Mini na ba na miyado. Bata mo niya rin martira. Tingin na siya ka. Huwag na makabinsin dito. Inadi. Usira na kayo martira. Miyado ko sila ako mga kukay mami. Hangin mo mga mga sila miyado. Miyado tayo niya mapagod niya. Sila tingin ka naman na umiyan. Tugok niya sa watal. Yan ang babay natin. Kaya nakita. Tingnan na, nukapulog ako sa raw na daw, apya raw na apya na bado na gyud na nakadugay. Pwede ba ito kinupog mo ng mga kadugong mapitaw? Pagyan na niya, pangin na, pangapriya na gyud ngayaba, yagyan ngaya sila. Ay now, nabiyalasan wala sa mapia. Namiya to niya no na detaro, tama na niya na yuli na mutya. Amma ako maging mo sila. Tinabiyan niya ako na. Natingin na mutya ini. Mata natingin dia ko kisar na mutya ini. Natingin na ito na ginawa ka. Tinawit lang sa tagino yung napadi ng mutya. Inuit yan nun. Tiyak irin yan nun. Tinaga, ito ginawa siya. Tiyak rumbong, mutya. Tingin na rin, pero kibo nga siya. Tingin na may ito, may kakuha ko rin. 4 pulong, ada 4 pulong ribu dirham.